Good day mga sir. So andito pa rin tayo sa shop at busy busy na naman. So nakita nyo ang dami namin ginagawa ngayon. No? Ayan. So meron pa mga nakapila doon. Uh, short vlog lang tayo at ang featured natin ngayon is uh, Bajaj Rouser uh, NS200. Tama ba? With NS200. NS200. ARS. RS200. So yan yung owner si sir. Kawai ka sir. Ayan. Ayan. So, si sir from Manila, sir, no? Cavite. Cavite. Yeah. So, meron ki sir nag-refer dito since napunta na siya dito sa Bicol. Kasi ang issue nitong motor niya is uh, hindi gumagana yung starter. Or sabi ni sir, dati daw kasi uh, ito yung pinagdudahan niya kasi every time na ini-spray niya ng WD-40 eh, nagagamit niya daw yung starter. So, kung para intermittent, gumagana siya minsan, minsan hindi. Okay? So, kumaga syempre dahil Uh, minsan pag times na malayo tayo sa mekaniko uh, ang purpose natin is isolve natin yung issue sa pinakamadaling paraan na alam natin. So, ang ginawa ni sir is bumili. Uh, bumili si sir ng bago, pinalitan ng bagong switch dito. Kaya lang, sabi ni sir, yun nga, bago na yung switch, genuine to na assembly na pang para talaga dito sa motor na to. Pero still, hindi po gumana yung starter. okay So, yung next naman na pinalitan is ito po na switch ng clutch. Ayan, bago rin yan. Hindi pa rin gumana. At lastly is ito pong starter relay. So, kumbaga medyo napagastos na si sir. Ngayon po, uh, mag-share ako ng tips sa inyo paano kayo mag-troubleshoot uh, mag especially for this kind of unit. Okay? Kasi ito po, aside sa kanyang uh, starter relay, yan. So, yung starter relay, ang ginagawa na lang dito talaga ni ni sir pag uh, kailangan niyang kumbaga babiyahin na siya syempre wala tong kickstarter no so nirerekta na lang yung dalawang uh, terminal nung starter relay para lang kumbaga ma ma marekta at umandar yung starter motor so para makatakbo nga yung motor okay so wala nang problema wala siya nagiging error dito kaya lang yun nga hassle kasi every time gagawin yun ni sir magbubukas siya ng kanyang ah, uh, magbubukas siya ng kanyang compartment box. Okay? So ngayon po, trinays ko ito kanina. Okay? Binuksan ko dito kanina pero binalik ko na. Trinays ko simula dito. Okay? Simula dito, papunta dito sa harness, papunta dito sa likod. Kasi po, ang na-found out ko is, aside sa starter relay, okay, meron siya guys isa pang extra na relay dito. Which is, ang purpose nito is, ah uh, kung hindi ako nagkakamali, this is for switch clutch switch o kung baga, yung, yung relay ito na magpapagana para yung function ng, ng clutch switch is mapapagana mo yung starter for example, hindi ka naka neutral kailangan pigain mo to mag-activate yung switch ng clutch saka lang siya mag start para nga naman kung baga, hindi ka mabigla hindi mag yung motor okay? kaya lang ang problema po hindi gumagana itong relay so basically kung maga walang kuryente na dumidiretso dito sa mga linya na to kaya nangyayari hindi gumagana yung starter relay hindi nagagamit yung starter motor okay so ngayon sabi ko kay sir is uh, actually pag sa mga ganitong uh, problems lalo na pag halimbawa emergency no ang pinakamadaling solusyon lang po is pwede nyo pong i-bypass itong relay na to okay kasi ang purpose lang naman ito is mag kumbaga nagdidikit itong dalawang contact ngayon If ever magkaroon kayo ng ganitong situation tapos kailangan nyo talaga magamit yung starter, ang gagawin nyo lang po is ibabypass nyo to. Okay? So, ititrace nyo alin yung contacts. In this case, ang contacts po is itong dalawang kulay copper na, na na contacts dito. Which is, pag nilagay mo siyang ganyan, yan. So, okay? So, ibig sabihin, pag nilagay mo siya dito, ay ito pala, ganyan siya. Yan. So, ang mangyayari, itong dalawa na to. Okay? Yang dalawang wire na yan, ang kulay niyan is isang red na may dilaw at isang yellow na may red. Okay? So, ang nangyayari po, para gumana yan, kailangan, kumbaga, kung okay sana yung trigger nitong relay na to, dapat ang nangyayari dyan, pag on mo ng, ng switch, is magkadikit yung dalawang linya na yan. So, kung magagagawin natin ngayon, papakita ko lang sa inyo, pwede natin gawin is, i-bypass muna natin to for troubleshooting. Yan, iba-bypass natin to. Okay. Ayan, bypass natin yan. Ayan. Pag naka-bypass na yun, guys, tingnan natin kung gagana yung starter. Ayan, naka-neutral. Ayan, gumana yung starter. Okay. So, normal pa din kapag in ko to, mag-off pa din naman siya, hindi gagana yung starter. Pero pag in ko, basta naka-neutral. Ayan. Okay. Ngayon po, ang disadvantage lang nito is since naka na to, eh parang mawawalan actually ng function yung sa clutch switch na kailangan mo pang pigain to kahit kapag ikaw ay hindi naka-neutral, lima na naka-primera. Pero sa mga, syempre, sa mga riders na experience, actually karamihan sa mga riders hindi na sanay na sila eh, na pag gagamit sila alam nila naka-ano, naka, ano naka engage yung primera, ba hindi naka-neutral dito. Ang gagawin nila is talagang yung mga sanay na uh, pag naka-primera yan, ang gagawin nila automatic pipisya, pipi, siya, pipi uh, pipiga sila dito sa clutch. Okay? So ngayon, gagawin natin kasi syempre, pag tig, uh, kung bakit troubleshoot natin to, ang kailangan kasi is baklasin yung buong harness para makita kung saan nagkaroon ng putol tapos i-check isa-isa yung components. Kaya lang kung makita nyo, eh, si Sir talagang ano to, eh, din. Kung baga, marami siyang... Ano si Sir? Laging sa Manila siya nag-stay. May, may side box yan dito. Tapos may top box pa doon. So, kakalasin natin para lang matanggal natin yung kaha. Tapos maraming accessories si Sir dito sa una. na you can see. Okay. So, ngayon, para lang magamit na to ni Sir, which is... Wala din namang magiging issue kahit i-bypass natin. I-bypass na muna natin to. Okay? Para magamit yan ng starter para pag ah... Uh, pag gagamitin niya itong motor, hindi niya na kailangan bukas siya ng bukas ng compartment para erecta lang yung starter relay. Okay? Mas safe pa rin to. So, ibabipass na natin to, Magagamit na ni sir yung motor. Okay? So, maka-start niya na as normal. Yan. So, yung ganitong troubleshooting medyo matagal. Pero ito na nga, sinare ko sa inyo yung shortcut na kapag mag-check kayo at walang click yung starter relay, at na-check nyo naman na okay yung starter relay. Kung baga sinuplayan nyo, gumana, dito kayo next na mag-check. Huwag muna po kayo magpapalit ng ibang components. Okay? Para po makasave kayo ng pera. Ayan. So at least nakapag-share tayo ng short tip. Uh, follow us on email customs for more tips po po. At salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Shout out. Okay. Salamat din kay sir na... Anong name po sir? Eman. Ayan, si Sir Eman. So, si Sir Eman ano to, uh, certified na ano to, adventure den kasi mahilig mag long ride si Sir. Yan, So, shout out din po sa lahat ng Rouser owners diyan. Uh sana magamit itong video na to sa pagto-troubleshoot din ng mga motor niyo. Lalo na po kung emergency purposes. Okay? Again, this is Emil Customs live here pa rin at Skill Garage. Ah, uh, thank you so much po. God bless. Ride safe and peace.